Ngayong araw ng kalayaan, nagsimulang maglayag ang Philippine Coast Guard at Department of Agriculture Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DABFAR papuntang Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Ano ang pakay ng PCG at DABFAR sa pagpunta sa Pag-asa Island? Sakay ng BRV Francisco Dagohoy, tutungo ang PCG at DABFAR sa Pag-asa Island para mamahagi ng fishing gear at equipment sa mga residente ng isla na nagkakahalaga ng 5 milyong piso. Target na matulungan nito ang Kalayaan Palawan Farmers and Fisherfolk Association and Spratly's Strong and Brave Women Association. Kabilang sa ipamimigay ang mga fishing gear tulad ng fish stalls, fish containers, plastic floaters, lead sinkers, at deep-sea payaw. Mamamahagi rin ng post-harvest equipment tulad ng blast freezer, ice coolers, industrial weighing scales, crate storage, seawater flake ice machine at generator set. Magkakaroon din ng training sa tamang fish handling, manufacturing practices at sanitation standards para matulungang mapalago ang kabuhayan ng Pag-asa Island fishing community. Kabilang din sa tulong na ibinigay ang fiber-reinforced plastic boats. Habang tayo nagdidiriwang ng Independence Day, binibigyang pugay din natin ang ating mga buhay na bayaning mga mangingisda. At ito'y isa ring hakbang para mas malaya nating malinang at mapalawak ang kakayahan ng ating mga mangingisda para sa pag-angat ng kanilang kabuhayan. Ayon sa direktiba ng ating Pangulo, ang pagpapadaloy ng suporta ng pamahalaan ay kailangang umabot kahit doon sa mga malalayong baybaying komunidad at isa na nga rito ang Pag-asa Island. I am Lilian Tibusio. I stand for truth.